Hello guys. Good morning. Nandito ako ngayon sa sa Bicol. Umuwi kami kahapon. Nagmotor lang kami. Matagal na panahon nakauwi din dito eh. Sa hirap sa biyahe sa checkpoint. Dapat pakita mo yung swab test mo na negative. Pero so far okay naman eh, kasi negative naman natin. Kapag mayroon kang swab test, malaya ka na dito maglakad-lakad. Di tulad sa di tulad dyan sa Manila, mahirap din. Hanap-hanap ako ng pangalmusal namin. Kakatamad magluto. Tayong tindahan dito na may mga tinda na suman. Ganda ng kalsada dito. Binasa nila kalsada dati baba pa nito ng kalsada dati. Ngayon nakaganda na oh. Di ba? Ang ganda ng kalsada Dati ang baba nito. Nakamotor dito walang helmet, hindi natatakot. Pamawon dyan tabi. Ada yung linoto. Duman doon daw sa unahan. Tinaasa na parang tinampo digdi Dati baha-baha digdi permi pag nag-ulit kami. Saka yung mga tao dito walang mga face mask, ibig sabihin normal. Walang kawo ng tinampo. May nagtitinda dyan pamabon tabi. Ano yan? Ano po yan? Binamban. Tapira yan. 5. Ang poto 5 man. Pabaka laki doang binanban tapos 4 na poto. Ganoon ang tinampo Inaasa lang guys, tulad nabili ko dito almusal. Wala yung yung binutong na tinatawag dito Tsaga-tsaga lang tayo sumahan. Wala yung mga nagluluto. Tanghali na daw dito, 7:00 pa lang.